Hello mga Indians! DCB TV. Subscribe sa yung channel. Please notice button para sa video na upload ko. Ang Mayans dito sa Cathedral ng Baguio. Mayans sa Baguio Cathedral. Ang Mayans ano daw? Dito siya Mayans sa may halos tapat lang siya ng SM City Baguio. Yung SM Baguio, andun siya Mayans sa may likod ng Punong Kahoy, yung SM Baguio. Ito Mayans meron siyang ano dito. Ayan. Ito Mayans yung Cathedral ng Baguio. Ayan Mayans Baguio Cathedral. City of Baguio. Ayan Mayans. Baguio City. Ayun Mayans, doon tayo galing kayo naman yan sa may High Point Bistro. Doon tayo galing. Doon tayo sa sa High Point Bistro. Yan yung gilid yung Mayans, High Point Bistro. Ito yung yung Baguio Cathedral. Bali yung may 7-Eleven sa baba. Andun yung SM City Baguio sa likod ng puno. Mayans yung view niya dito. So yun naman yan, yung Baguio Cathedral dito sa Baguio City. Andito tayo ngayon. Kaya Mayans, salamat po Mayans. God bless everyone. More power, keep safe. At sana sa mabuting kalagayan. And bye-bye!